pataas. Yun ang tower sa bandang kanluran. Yan. Yan. So yan mga tower. Yan siya. Yan yung tower guys. Yan yung target natin. Mga ano siguro, mga 5 kilometers layo niyan. Tapos ito naman yung lagyan natin ng mga wire, no? Para pang ano niya. Ayan, kasama ko. Kid! Ayan, lagyan natin dyan. At saka isa din dito. Dyan. Tapos yan siya. Haba nito mga 4 meter siguro mula sa bubong. Hello guys, magandang hapon. Nandito na naman po tayo ngayon guys sa ating unbox library. Ito pong nakita niyo sa harapan natin guys ay isa po itong MIMO antenna guys ng Skywave. Ito yung elite version guys na may frequency range na 1700 to 3800 MHz, no? So 5G ready na po din ito guys na MIMO antenna to guys. So ang gagawin po natin ngayon guys ay atin tong buksan at ipapakita ko sa inyo kung ano ang laman. So stay tuned. So ngayon guys, tanggalin na po natin to guys. Kunin po natin to. Nabili po natin ito kay Lazada guys, no? Ito ay nagkahalaga ng 2,000, mga 2,200 guys. Kay ano to guys, nabili ko to kay saan ba to? Sa Skywave Antennas talaga. Yung authorized supplier nito guys. So ito, tanggalin na natin to guys. Ganda pagkabalot guys, no? May ano pa. Nilagay pa na fragile dito, no? Fragile. So ayos, walang mga tupi-tupi. So okay. Wow, galing. Yan na po guys. Ano pa, may 20 meter cables pa ito guys. Ganda. So ito mayroon pang clamp dito guys, no? Medyo malaki. Laki yung clamp niya. Ayan. Aluminum po ito guys. Hindi magkakarast. At saka may mga washer pa dito guys. Ayan. Okay. At ito po yung ano niya guys, yung pinaka-antenna niya guys. Hindi pala masyadong makapal. Nipis lang siya guys. Yan oh. Pero mukha namang original to guys. At saka ito, 20 meter cable. At saka may pole holder pa dito guys oh. Ayan. So maaari ito natin i-angle-angle. So ito na guys. May nakalagay siya, QC Pass. Ito oh. Yung Skywave Super Galaxy Elite Edition 5G, no? Ito guys, 5G yan. Yung model niya is 3800 GPD 14/2. So isa po itong 14 decibel guys. 2 times 14 decibel, so 28 decibels ito guys. Yung frequency gain niya guys. Yung gain niya guys. So ito yung frequency range 1700 to 3800 MHz 5G ready. So galing po ito sa uplift guys. Skywave antenna po ito guys. Okay, so magaan lang guys. Parang hindi mga kalahating kilo lang siguro. So ito talaga guys. Yan. Saka yung niya, pinaka-antenna niya. Pure plastic po ito guys. Pure plastic lang naman. Iwan ko pag hindi ba ito mababasa guys. Pero sige lang. Check lang natin ito mamaya guys kung yung meron sa loob. Okay, so medyo maganda naman yung wire niya. Yan, nakatali na siya. So mataas, 20 meters. 20 meters po ito guys. Yan, 20 meters.
20 meters. Yan. So, parang plastic lang po ito guys. So, ano po guys, ititest ko ito. At sa next video natin, ipapakita ko sa inyo kung gaano ito kalakas guys. So, i-compare po natin guys ang walang antena tapos yung merong antena. Gamitin po natin yung smart. Ngayon guys, pakita natin sa inyo guys kung paano, anong laman itong nabili natin yung Skywave Super Galaxy Elite antenna na may gain na 2 times 14 dBi. So, iti-tear down po natin to guys and stay tuned. Ito pang screwdriver natin guys, palit tayo. So ito guys, yan ang laman niya guys ng Skywave Super Elite antenna guys. So 4 elements lang pala to guys. Yan, kita nyo. Sabi nila 4G ready daw to. Iwan ko pag 4G ready daw to guys. 5G ready ba? Parang hindi naman yata. Parang normal 4G lang to guys. Bakit naging 5G ito? Parang pareho lang itong laman ng guys. Ng Super Galaxy Ultra, no? Kung pareho lang to guys. Ito na-scam naman tayo na ito. Yan. Yan yung laman niya guys. 4 elements lang naman. So yan guys. Yan yung isang element niya guys. Sample ito ng mukha niya. Parang lang naman to guys. PCB lang, no? Na nilalagyan ng yung ganyang design. Ang board lang pala, I mean yung copper lang pala yung naging niya. Naging parang pinaka-antenna niya, no? So 4 na piraso po ito guys. Yan. Parang pinakonekta lang ng parallel, I mean series. So yun lang talaga guys. Wala siyang ibang laman, no? Yan na lang. Okay. Yun lang talaga guys. Napakasimple lang. Napakamahal, no? So dapat to guys. Although 14 dBi lang to, kaya siguro okay na lang to. Pero ewan ko na 5G ready na ba to. Parang hindi na yata. Yung elements hindi ito pang 5G guys. Ito yung pang 4G lang. Kita nyo naman, saka ito yung parang niya, pinaka-connector niya sa buong 4 na elements. Parang splitter niya. So yan lang po guys. Pakita naman yung niya guys, nabili niyo na Super Galaxy Elite dyan guys sa inyo. Hambing natin po guys.